Hello everyone! Good day kids! Ngayon ay week 7 na tayo sa ating aralin sa Filipino at tatalakay natin ang pagbibigay ng maikling panuto at wastong pagbuo ng payak na pangungusap. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang makapagbibigay ng maikling panuto at makabubuo ng wasto at payak na pangungusap na may tamang ugnayan ng simuno at panaguri sa pakikipag-usap. Ang panuto ay mga tagubilin o direksyon sa pagsasagawa ng mga gawain. Ito ay maaaring pabigkas o pasulat. Ito ay makakatulong o makatutulong sa ma na sa mabilis at maayos na pagsasagawa ng mga gawain. Halimbawa, sa larawang ito maghugas ng kamay. Dito naman, ang panuto ay itapon ang basura sa basurahan. So, ganun lamang kasimple ang ating aralin. At may uh, ang topic na iba sa ating lesson ngayon ay may pagkakahaling tulad sa topic o lesson natin sa mother tongue. So, medyo mauulit lang yung iba, kaya mas magkakaroon kayo ng lalim sa pagkaunawa. Kasi yung ibang topic sa mother tongue ngayong week 7 or ay ma -di discuss din natin dito sa Filipino. So, mas lalo nyo itong mauunawaan dapat kasi uulitin natin. Ngayon, ang pangungusap ay may dalawang bahagi. So, ito yung sinasabi ko, diniskas na to, i-discuss dito sa mother. Tongue. Ang simuno at panaguri. So, ang simuno ay ang paksang pinag-uusapan sa pangungusap. Halimbawa, kami ay sasali sa paligsahan. Si Sita ay masipag na bata. Ang may guhit dito ay kami at ito ang tinatawag nating Simuno dahil ito ang pinag-uusapan sa pangungusap. Sa ikalawa naman ay si Sita o Sita. Si Sita naman din ang pinag-uusapan. Nasya daw ay masipag na bata. Ang kami at Sita ay simuno sapagkat ang mga ito ang pinag-uusapan sa pangungusap. Ang panaguri naman ay nagsasabi ng tungkol sa pinag-uusapan. Halimbawa, siya ay masayahin. Ang may guhit dito ay masayahin. Ang siya ang ating simuno. So, ano daw ang meron dun sa siya? Masayahin. O, sinabi na siya ay masayahin. Nagluluto ng ulam si nanay. Ang nagluluto dito ang panaguri. Kasi sinasabi ko anong ginawa ng ating simuno kung saan si nanay yung simuno. Ang masayahin at nagluluto ay panaguri sapagkat ang mga ito ang nagsasabi tungkol sa pinag-uusapan. Kung ano yung ginagawa ng pinag-uusapan o ano ba ang nangyari sa pinag-uusapan. Uulitin ko, ang simuno sila yung bida dun sa pangusap, sila yung tinutukoy. Okay? Maring ito ay lugar, tao, hayop o bagay. At ang panaguri naman ang nagsas Saad kung ano ang nangyari, ano ang ginawa ng si Muno. Ngayon, meron ako ditong halimbawa. tukuyin ninyo kung ito bang may guhit o salungguhit ay si Muno o panaguri. Kung ito'y si Muno, lagyan natin ng S. At kung panaguri, lagyan natin ng P. Una, si Lorna ay natutuloy ito sa pagpunta niya sa palengke. Ang may salungguit ay si Lorna, si Muno o Panaguri. Tama, ito ay si Muno kasi si Lorna yung bida o pinag-uusapan sa ating pangungusap. At ano daw ang meron kay Lorna? Siya daw ay natuto sa pagpunta sa palengke. Number two, sumunod tayo sa mga alituntunin sa ating komunidad. So, sumunod sa mga alituntunin sa komunidad. Ito ay panaguri kasi ito yung sinasabi na ginagawa o nadapot o nangyayari doon sa tayo yung tayo ito yung simuno next ako po ay hindi sumuway sa batas ano yung hindi sumuway sa batas panaguri so sino daw yung hindi sumuway yung ako okay next gumawa ng cake si mama si mama ang may salungguhit ito ay Simuno. So si Mama yung bida dito na siya daw ay gumawa ng cake at yung gumawa ng cake ang Panaguri. Naglalaro sa parke ang mga bata. Naglalaro sa parke si Muno o Panaguri? Tama Panaguri dahil ang tinutukoy dito ay yung mga bata. Okay, yung mga bata ang simuno. Ngayon, sa ating kasunod na pagsasanay, magbigay ng maikling panuto tungkol sa mga larawan. Magpatulong sa inyong kasama sa bahay upang maisulat ang mga ito sa inyong sagutang papel. So, magbibigay ako ng aking sariling panuto, ngunit ma kayo ay mag-isip din ng iba pang maaaring posibleng panuto tungkol sa larawan upang mas mahasang inyong galing sa pag-iisip. So sa ating unang larawan, ano kaya ang posibleng panuto? Okay, maaring sabihing dahan-dahan sa pag-akyat ng hagdan. Okay? Lagyan natin ang tuldok dito. 'Yan. Okay, pwede kayong mag-isip pa ng ibang halimbawa ng panuto tungkol sa larawan. Kasunod Okay, pwede nating sabihin na pahirin ang sipon gamit ang tisyo o panyo. O kaya naman, pwede niyo sabihin itapon ang ginamit na tisyo sa basurahan. Kasunod, ugaliing hugasan ang pinagkainan. Okay. Sa ating kasunod, pakainin ang mga alagang manok. Okay, o pwede namang sabing o galing para pakain ng mga alagang manok tuwing umaga, tanghali at hapon. Mag-ingat sa pag-akyat sa puno. Pwede nyo ring sabihin dahan-dahan sa pag-akyat sa puno. Sa ating sunod na pagsasana, ipunan ng tamang simuno o panaguri ang usapan. Narito ang ating unang usapan. Ang ganda naman ng iyong blank. Sabi naman ng isa, salamat. Ano kaya ang maaari nating ilagay dito? Tama, manika. Dahil ang pinupunan niya ay ang manika ng isang babae. So, ulitin natin. Ang ganda naman ng iyong manika. So, nagsabi siya na salamat. Nakabuo tayo dito ng pangusap dahil Pinunan natin yung nawawalang diwa. Sasali ka ba sa laro? Oo, blank ako sa laro. So ito halimbawa ito ng pangungusap ngunit ito ay patanong dahil may tandang pananong. dahil tu'y patanong may tandang pananong. Okay, 'yun ang bantas na ginamit. Ano kaya ang nawawala dito upang mabuo ang salit ang diwa? Tama, oo sasali ako sa laro dahil 'yun ang angkop na sagot dun sa tanong paalam na po. Blank na po ako. So, paalam anak, mag-iingat ka. Ano kaya ang maaaring nawawalang salita dito? Tama, aalis. Paalam na po. Aalis na po ako. Paalam anak, mag-iingat ka. So, Diyan lamang nagtatapos ang ating aralin ngayong week sa Filipino. Sana ay na absorb nyo at natutunan ng ating aralin. At huwag kalimutang i-hit ang bell button at mag-subscribe!